everyone! Another awesome dish na naman ang niluto namin ngayon at siguradong magugustuhan nito ng marami. Crispy, spicy, and savory. But I won't blame you kung mapaparami kayo ng kain. But just a reminder, just like anything in life, moderation is the key. So simulan na natin! Ilagay lang natin ang baboy at lard or mantika ng baboy. Ito ang tradisyonal na paggawa ng mga Ilokano ng bagnet. Pakuluan lang natin ito ng 1 oras hanggang lumambot. After 1 hour, malambot at luto na ang ating pork belly. Ngayon naman ay i-deep fry na natin ito sa mantika hanggang maging brown. Pero low heat lang muna tayo para hindi ito maging dry mamaya. Ngayon guys, medyo crispy na siya. Now is the time. Lalakasan na natin ang apoy natin at papalutungin natin ito until brown and crispy. Meanwhile, i-ready na muna natin ang ingredients na ating gagamitin. Meron tayong toyo, siling haba, calamansi juice, Japanese mayo, sibuyas, and salt and pepper. Ayan na guys, bagnet na talaga siya. Let's chop it! So guys, unahin lang muna nating tadtarin ang laman bago ang balat. At pagkatapos ay isunod na nating tadtarin ang balat ng pino. I'm sure guys, magugustuhan nyo talaga ito. Kasi hindi lang siya bagnet, but at the same time, sisig na rin siya. So, transfer na natin siya sa isang bowl at ilagay lang natin ang mga ingredients na niready natin kanina. At ang sikreto nitong bagnet sisig ay ang gamit kong Japanese mayo. Mas puro kasi ito at tamang-tama ang alat. Then, haluin na natin ito ng maigi and adjust nyo na lang ang lasa using salt and pepper. So tara na guys! Titikman na namin ang niluto ng husband ko na bagnet sisig. Hey everyone! Welcome sa aming YouTube channel. So, sa mga nakapanood na sa amin, malalaman nyo that this will be special to us kasi this is the first time na i-vlog namin habang tinitikman namin yung luto ng husband ko. And at the same time,
isa din siya sa paborito namin. Actually, it's 2-in-1 kasi paborito ko yung bagnet and favorite niya naman yung sisig. Sisig. So, So pinagsama namin sa isa. yes. So, para wala nang away. So, yun. Pinagsama na lang lahat sa isang luto. So guys, tikman na natin kung ano nga ba ang kinalabasan ng experiment natin ngayon. So let's go! And you can try it at home. And for sure magugustuhan nyo. I'm not sure if may nakagawa na, but I think this is the first time na may nag-video ng ganito. Actually guys, mas masarap sana to pag pag nilagay sa sizzling plate, tas lagyan ng egg. Simple lang naman gawin kasi ngayon wala kaming gamit eh. So ang hirap kasi lumabas, lalo na maigpit ngayon sa labas dahil nga sa pandemic. So Ang yun. harap niya guys, grabe. Sarap. Ang crispy. Ayun ang gusto ko talaga sa bagnet kasi crispy siya. Chicharon nga kasi, di ba? Sarap nga. And favorite ko rin ang sisig, syempre. Crispy. Sarap, mapaparami na naman ako ng kain nito ng kanin mamaya. Kasi ngayon, part lang yung titikman namin. Madali lang siya gawin guys. Sundin nyo lang yung sa video, yung instruction, yung timpla kung paano. Promise magugusto nito. Pero kung may kayo, may sizzling plate, much better kasi makukuha nyo talaga yung Pampanga sisig. Yun, the best guys. If you try this at home guys, let us know. You can comment it down. Or pwede rin naman kayong pumunta sa Facebook page namin para updated din kayo sa lahat ng bago naming i-upload na videos. Okay. Sarap din ito pamulutan syempre. Lalo na sa mga tropa dyan. Sisig, bagnet. Eh ngayon, 2-in-1 na. Bagnet, sisig. Saan ka pa? Ba? Hinay-hinay lang guys syempre kasi ma-cholesterol. Diba? Pero kung active naman ako sa exercise, pwede yun. Gusto ko yung medyo spicy siya. And nandun yung lasa ng sisig, yung crispiness ng bagnet. Yun talagang the best guys. Parang mapapakain pa ako mamaya ulit ah. Sira naman ang diet ko. Ayan na. Paano tayo? Go. So, ayun guys, if hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aming YouTube channel, don't forget to hit the like, subscribe, and bell button. And please follow Our Facebook page at Kenzi's Kitchen. Actually guys, sa mga di pa nakakakilala, ito nga pala si Kenzie. Sa kanya namin ang pinangalan. aming feature Little Cusinera. Sa kanya namin pinangalan ang YouTube channel at Facebook page. Say hi! Say hi, Juby! Hi! Hi! So, yun guys, salamat sa suporta at sa mga susuporta. Sana manood kayo. And see you on our next video. Bye! Bye! Say bye! Bye!